Yo, what's up mga lods, mga tropa, mga ludi? Kamusta kayo? Kamusta ang araw? Welcome back na naman sa aking channel, ang channel na kung saan ay pwede kang matutong mag-wiring. Okay, sa tutorial na ito mga katropa, ituturo ko sa inyo kung paano mag-full wave ng Bajaj Ct100. Kasi magpapalit tayo ng malaking battery at yung lumang battery niya tatanggalin na natin. So, mga katropa, napakadaling i-full wave lang to. Sobrang dali, hindi katulad ng ibang stator. Ito napakadali lang i-full wave. Okay mga katropa, tara, umpisa na natin i-full wave to. Mga katropa, huwag niyong kalimutang suportahan ang aking channel. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe upang makatanggap kayo ng tip tungkol sa pagwawiring. Okay naman mga tropa, kung malapit lang kayo sa Lingayen, Pangasinan, Street, pwede nyo akong sadyain dyan sa repair shop upang magpa-wiring kayo ng personal sa akin sa inyong mga motor. Okay mga lods, mga katropa, mga ludi, magpo-full wave tayo ng Ct100 Kawasaki o Bajaj Ct100 dahil magpapalit tayo ng malaking battery. Yung lumang battery niya malaki din pero hindi siya naka-full wave, so papalitan natin siya ng battery pero second hand din siya. So hindi ko na pina-charge yung battery para malaman ng customer na talagang magkakarga yung kanyang motor. So tatanggalin natin yung upuan at yung crankcase. Unahin muna natin yung upuan mga lods para makita nyo na stock pa yung kanyang charger. Okay? So natanggalan natin yung upuan mga lods. Ito yung stock na charger niya. Tapos yung stator tatanggalin natin kasi magre-rewind tayo. Tara, tanggalin muna natin. Darating ang mga salita na gagaling sa aming dalawa. Kung lumisan ka, huwag naman sana. Ika'y kumapit na, hindi makawala. Oh, oh, aking sinta, ikaw na ang tahanan ng mundo. Sa pagbalik, mananatili na sa mundo'y magiging ikaw. Mundo'y magiging ikaw. Okay mga lods, mga katropa, ito na yung ating stator. So sa stator, hindi na natin kailangan tanggalin sa pagkakalagay ng stator. So dito pa lang pwede na natin siyang i-full wave. So itong yellow wire mga katropa, itong yellow wire na to, tatanggalin natin yan. So ikat nyo lang yan, yung yellow wire. Ayan. Ayan, sagil lang, i-ano muna natin. Ayan. So ikat muna natin yung mga katropa, yung yellow wire, ganyan lang kadali, ikat nyo lang. I-standby nyo muna yung yellow wire na tinanggal nyo dito. So dito natin tinanggal yung yellow wire natin. Ayan, dyan natin tinanggal, okay? Tapos next natin itong ground. Ito yung ground niya mga katropa, nakatornilyo lang yan. Yung ground, tatanggalin natin yan kasi dapat sa full wave is floated yung ground. So tanggalin nyo lang yung pagkaka-ground niya. Yan, nakatornilyo lang yan. Tapos medyo mahaba yan mga katropa. Hatakin nyo tong ground na to. Hatakin nyo. Tapos itabi nyo doon sa yellow wire na tinanggal natin. Okay, hatakin nyo lang yan. Ayan muna natin. Yan. Itabi nyo dito sa yellow wire na tinanggal natin. Tapos ang gagawin natin, yung yellow wire na tinanggal natin, tsaka yung ground na tinanggal natin, pagsasamahin natin sila mga katropa. Okay? Pagsamahin natin silang dalawa. Tara, pagsamahin muna natin. Mag-alala kung nahihirapan ka. Halika na, sumama ka, pagmasdan ng mga tala. Oh, aking
Okay, mga katropa, ito na yung ating pinagsamang tinanggal na ground at tinanggal na yellow wire. So, ayan. Yan, hinangan natin yan, okay? Tapos ang gagawin nyo, dito nyo lang sa ipupwesto. Balutin natin ng electrical tape, mga katropa. Silyado natin kung anong dapat ipang silyado nyo. Ang importante, hindi siya sumayad sa ground. Pag nasilyado nyo na, lagyan nyo siya ng strap para hindi naman siya gumalaw. Okay, pagkatapos nyan, ibalik na natin dapat na yung ibalik. Yung magneto, crankcase, lahat na pwedeng ibalik na natin. Tapos may natanggalin pa tayong wire dun sa sakit ng stator, mga katropa. So ito na, mga katropa, naisauli na natin yung dapat isauli. Dito sa mismong sakit ng stator, tatanggalin natin yung yellow wire tsaka blue na mayroong lining na white. Yan, tatanggalin natin yan, mga katropa. Okay, so tanggalin muna natin, mga katropa. Okay, so tinanggalan natin, mga katropa. Ang purpose natin, bakit natin tinanggal to? Kasi irerekta natin yan dun sa Fullwave charger natin o sa 5-wire charger natin. Irerekta na natin tong dalawang wire na tinanggal natin. So ito yung ating Fullwave charger, mga katropa. Pumili kayo ng charger na magandang klase. Okay, yung pumili kayo ng hindi mumurahin. Dapat ang piliin nyo yung charger na magandang klase na para iwas abala na rin. Okay? Tinanggalan natin yung kanyang original na charger, mga katropa. Tapos ito yung dating sakit ng charger. So dyan tayo kukuha ng wire para ilagay natin yung kanyang ating Fullwave. So tara, umpisa na natin magkabit ng Fullwave charger. Ang magandang brand, mga katropa, ay TTGR o yung Lihowa, kung makakuha kayo nun. Magandang brand yung mga yan. So unahin muna natin, mga katropa, itong pink tsaka yellow wire. Itong pink tsaka yellow wire, mga katropa, dito natin irerekta doon sa yellow tsaka blue na mayroong lining na white. Diyan natin sila ilalagay. So walang problema kung magkabaliktaran sila. Ang importante, yung pink tsaka yellow wire ng charger, ilagay nyo doon sa tinanggal nating wire sa stator. Okay? So ilagay muna natin, mga katropa, itong mga wire na to. Mananatili na sa piling mo, mundo'y magiging ikaw. Mundo'y magiging ikaw. Limutin na ang mundo nang magkasama tayo. Sunod sa bawat. Sunod natin, mga katropa, itong green wire ng charger. Yung green wire ng charger, mga katropa, ilalagay natin dito sa black na mayroong lining na yellow. Ayan yung ground wire ng motor. Okay? So yung green wire ng charger, ilalagay sa black na mayroong lining na yellow. Okay? So ilagay muna natin, mga katropa, itong green wire na charger. Ang mundo nang magkasama tayo. Sunod sa bawat galaw. Hindi na okay, sunod natin, mga katropa, itong red wire ng charger. Yung red wire ng charger, mga katropa, ilalagay natin dito sa white wire ng motor. Ayan naman yung galing ng battery. Okay, so yung red wire ng charger, ilalagay sa white wire ng motor. Okay, mga katropa? Sige, ilagay muna natin. hindi na maliligaw. Susunod, mga katropa, itong black wire ng charger. Pag ilalagay natin dito sa yellow na mayroong lining na red. Okay, dyan natin siya ilalagay. Tapos, lalagyan natin ng extra wire para ilalagay naman natin sa brown wire nung motor. Yung brown wire ng motor, mga katropa, galing susian yon na battery. Pag sinusi mo, malalagyan ng positive yung brown wire. So, ang purpose natin, kaya natin pinagsama yung black wire ng charger tsaka yellow na mayroong lining na red ng motor, tapos nilagay sa brown wire. Kasi ang purpose natin, mga katropa, para maging battery operated yung headlight nyo, masupplyan yung yellow na mayroong lining na red, at masupplyan din yung black ng charger para naman makontrol niya yung voltahe. So ayun yung purpose natin, bakit natin sila pinagsamang dalawa. Maging battery operated yung headlight at makontrol ng charger yung
voltahe niya. Okay? Sinta, ikaw na ang tahanan ng mundo. So itong dinugtong natin na wire mga katropa doon sa black ng charger tsaka yung yellow na may stripe red, hanapin nyo yung flasher relay nyo mga katropa. Sa flasher relay meron tayo dyang brown wire. Okay, doon natin ilagay yung dinugtong natin na wire doon sa black wire ng charger. Dito natin ilalagay. Okay, so ang mangyayari niyan, magiging battery operated ng headlight nyo kasi napasukan na ng positive yung yellow na merong lining na red, at makokontrol na rin yung voltahe kasi mapapasukan na rin ng positive yung black wire ng charger. Okay, so dyan natin ilagay siya. Piling mo, mundo'y magiging ikaw. Mundo'y magiging ikaw. Aking sinta, ikaw na ang tahanan ng mundo. Sa balik, mananatili na sa piling mo, mundo'y magiging ikaw. Mundo'y magiging ikaw. So ito na yung battery mga katropa na ilagay na natin. I-testing natin yung mga katropa. Lobat yung battery na yan. Papakita ko sa inyo na lobat siya. So ayan, lobat na lobat mga katropa. Wala na sa standard. So papaanda rin natin yung motor pero hindi mo natin nire-revolution para makita nyo lang. Yan. So lobat na lobat pa rin talaga mga katropa. Yan. So ang sabi ko sa customer, huwag niya i-charge to para malaman niya na yung mismong motor na magkakarga. Okay, so i-revolution na natin. Ayan mga katropa. Okay, so ganyan lang mga katropa. Napakasimpleng mag full wave ng Ct100, Bajaj Ct100. Simpleng-simple lang i-full wave. Sana na sundan nyo ang guide ko, nagawa nyo sa motor nyo o sa buhay nyo mga katropa. God bless sa inyo. Bye bye.